Buhi na? Wala pa. Kapita guys. Ngayon na po, yung hinukay-hukay ni Manong. Buti tinulungan niya tayo. Yung nilagay ko pong instead of nylon is ano na lang, strollis. Medyo matibay naman. Medyo lang. Dito nakatanim yung ting ampalaya. May lumalabas na nakon. Yan. Mga 6 days pa lang siya. So, tingnan natin pag umabot na siya ng mga 12 days. Mga 10 puno lang po itong tinanim natin. So yun, simple lang po yung trellis natin or balag. Kung ano lang pong available sa kapaligiran na pwedeng gamitin. Basta may makapitan po yung ating
Ito na po ang ating tanim na ampalaya. Yung iba payat, kaya kailangan nating maglagay ng abono. Yan na, nasa taas na siya. Ang ilalagay po nating abono sa ating ampalaya ay ang cow manure na dried na po. Kailangan pa natin siyang durugin kasi medyo buo-buo pa siya. Kung wala po kayong cow manure sa inyong lugar, pwede po kayong bumili. Meron po sa Shopee, Lazada. Yan po, maghukay lamang po tayo ng maliit na butas sa tabi ng ating puno ng ampalaya. Saka doon po natin ilalagay yung abono. Yan po yung ugat niya. Yan po natin ilalagay. Tapos tatakpan po natin. Then, bibinyagan po. Hello mga chefs, ngayong araw po na ito ay magsasagawa tayo ng pagpupruning sa ating tanim na ampalaya. Ano nga ba ang pagpupruning? Ang pruning po, ito po yung pagkuha natin ng mga unnecessary vines at mga matatandang dahon. Yung kukunin po nating mga vines ay yung mga nasa first 3 feet ng ating puno ng ampalaya. Kasi yung ipapatuloy po natin sa taas ng ating balag ay isang puno lamang po. So, kailangan nating kunin yung mga side shoots kagaya niyan para mag-concentrate po yung paglaki niya dun na sa taas at hindi na po siya dito sa baba. Yan po, kung nakikita natin, marami siyang side shoots. So, kailangan natin niyang kunin.
Pagkatapos po ng pagpupruning natin, ay pagdaan ng mga ilang araw ay may lalabas na naman po ulit na mga side shoots, ay puputulin lamang po natin po ulit yon. Uulitin po natin yung proseso ng pagpuputol ng mga vines niya para tuloy-tuloy po ang paglaki ng ating ampalaya. So mga ka-chefs, ito po yung nakuha natin na mga side shoot sa ating ampalaya. So mga 10 puno po ito at pwede na po nating gulayin yung nakuha nating mga excess vines. So yun guys, ito na po yung update natin sa paglalagay natin ng fertilizer at pagpupruning. Yan po. Lumapad na po yung dahon ng ating ampalaya. So, it means po na-absorb na po niya ng mabuti yung nilagay nating pagkain niya or yung fertilizer niya. Yan po, malalago na siya. And kung nakikita po natin, may lumalabas ng bunga na ang ating ampalaya. Pero yan po ay kailangan nating kunin ang pinakaunang bunga para po ang ating tanim ay dun muna mag-concentrate sa pagpapadami ng sanga niya sa taas ng balag. Nang sa ganun po ay mas marami pa pong maaring ibunga ang ating ampalaya. Hello mga ka-chefs, maglalagay po tayo ng balat ng itlog. Pero pinatuyo ko na po yan. Yan po ay magsisilbing additional calcium para sa ating halaman. And magsisilbi rin pong mulch. Para hindi na po tumubo yung damo sa gilid ng ating tanim at makisali pa sa pagkain ng ating halaman. Yan po ay galing sa pastry, mga itlog na ginamit namin sa pagluluto. Iniipon ko po para magamit pa po natin. Pang adobo ko yan. Namit na sila akong ganun ha, may kalabas, ay may kapayo din ang huling boy. Kawawang manok. Patay ka ngayon, tinula ka. Pag nadula, bala ka sa mandanan. Kulang na lang kalabasa. Thank you.
Mga ka-chefs, yan lang po muna sa ngayon. And abangan nyo po yung next update sa susunod na natin na vlog. Salamat po sa panunood lagi at sa walang sawang suporta po ninyo. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa bago nating videos. Maraming salamat po! Woo!